please cut it in half. I don't wanna see pink burger. I want to see dead burger. And ketchup. Please hurry up, I'm hungry. So nag-offer kasi si Tami na pakainin ako guys kasi ayaw kong kumain kasi iwan ko busog pa ako pero gusto niya akong kumain so kaya nag-prepare daw siya ng hotdog. Ito na yung binigay ni Mr. na pagkain, look. And habang nanonood kami ng tawag nito. Yun. Kain tayo guys. Tami made a burger last night and he want me to eat his burger. Seriously, you made it, Han? I just cooked it. So, but he said it was good. Hala, Han, dumikit man, Han. The burger. I-attach to the plate. Attach to the plate. Yeah, I think the cheese. Hala, why this one can't get out? Parang utot, guys. Oh, a lot of cheese, guys. Ang daming cheese. Hindi man ako gutom, pero sabi pa ni Tami, do you want something? I make you something, okay? Something, this one, something. So, kaya, kumain na lang ako. Hi. It's tasty. Oh my God, ang sarap, ha? It's so good. And salad, guys. And pasta. Macaroni salad. Hi, guys. So, ngayon, binalik ko lang itong damit ko. Tapos na akong naligo. Naligo kami maaga kasi darating yung kapatid ni Tami ngayon. Bisita lang siya. Naligo si Tami. Ako din naligo. Tapos na akong naligo. Binalik ko lang yung damit ko Hindi naman siya kasi talagang madumi kasi andito. Yan. Ito pala yung gamit ko. Mint. Lavender yun sana pero overwhelming yung lavender so mint na lang. Bago tayo aalis, i-fold ko muna ito para naman si Tami hindi maluka. What is this for? Punishment the little ones. Should be a price on it. These are $1.50. Okay, I'm gonna get for... They use ones. we're not doing big one because we don't have have it. We're not doing big one. And a thing of candy. So little bags are perfect. This one, use this. Look, this one right here. Use this. Nope, that's a reindeer. Sorry, it's the second one. Itong tindahan na ito guys, maganda itong puntahan kasi hindi siya mahal. At saka maraming magagandang gamit, mga dekorasyon para sa Pasko. Kasama pala yung dalawa, pagkapatid. Mahilig yan sila sa shopping. At saka yun yung paborito nila kapag holiday, mga shopping, ganun. Pero maganda kasi din dito talagang puntahan. Sabi pa ni Tami, dalhin daw niya yung kapatid niya doon kasi maganda. O diba, ang dami nilang nabili. Lalo na yung kapatid ni Mr. Ang ganda kasi nilang mga paninda dito guys. At saka mura lang. Hindi naman sobrang mura pero kumpara sa ibang tindahan, yung mga high-end, mga ito guys, parang warehouse something, di ba? Pinaglaruan ko na naman itong si Mr. Nahiya si Tami dito guys kasi may nakatingin na babae. O diba? At saka kapag may makita akong sobrang gandang mga pangbata, para kung sana may babae akong anak, o diba? Tingnan yung kulay, ang ganda. Kapag sa mga bata na area na talaga, parang yung puso ko tumitibok-tibok. Parang, oh my God, bakit naman kasi wala? Ito palang asawa ko guys, mahilig ito sa leather. So ngayon, kapag may makita silang mga ganyang mga leather lock, tinitignan nila kung totoong leather. Pero malalaman naman talaga nila na hindi talaga totoo. And then yun, pajama para sa Christmas. Nakabili si Tami ng isa. Gustong-gusto niya kaya kumuha na siya. Mura lang niya ito guys. And yun, tingnan no, ang
daming gusto niya. Pero yun, sabi ko marami ka ng pajama, yung pang Christmas lang ngayon. Kasi yun, pabalik-balik na lang tayo nito guys. Ang daming pajama. Kasi palagi kami dito kasi. And then all the time may mga pajama at saka gustong-gusto ni Mister. Ang bata dito mga pangregalo. Naalala ko dito yung mga pamangkin ko guys. Kaso lang guys ang shipping ang mahal. So, yun. And, yun, pagkatapos doon sa tindahan ng warehouse na yun, may tindahan, may grocery store. Of course, guys, alam nyo na. Bibili lang daw siya pang dinner namin. Diba? Grocery time na naman si Mister. Of course, ang pinakaunang kinuha is yung steak. Kaloka na naman ito sa dami. Steak talaga. Wala lang, gusto ko lang yan siyang kunin para naman ating pagluto sa steak pang aroma. So, ako, sabi ko, bumili ka na naman chicken. Ang daming chicken sa bahay. Ito yung mga binili niya, guys. Pang burger, steak, chicken, how do you call that other one? My goodness, bacon. Andiyan lang yung dalawa, So, uwi na kami ng bahay. Busy na, guys. Pagdating namin kasi late na, 5 o'clock something. Kailangan namin pakainin yung aso, magluto, mag-prepare. Kasi yung kapatid ni Tami, kailangan pang umuwi. O, diba, sobrang busy. Kahit isa lang yung dumating na bisita, wala sa plano. So, yun. Kailangan naming magluto at na busy tuloy kami. Yun, lutuin na natin yung steak dito lang sa ating, how do you call that? Yung magandang lutuan na yan. O, diba? Cast iron. Hindi pa rin tapos si Mr. Siyang burger. Ako na naman lutuin ko na itong steak natin. Ang gandang tignan, guys, ng steak. At saka sobrang ganda kapag ganitong luto, guys. Iwan ko na lang sa inyo, guys. Sobrang tender. Ganito si Tami, guys, kapag andito yung kapatid niya, aligaga, ang daming niluluto. Ngayon, pagkatapos ng steak burger na naman yung sinaing ko dyan kasi para makapag-relax na kami. Tapos na kaming kumain. Pagkatapos, nag-fireplace kami, nanonood ng movie. And yun, pagkatapos niyan, umalis na yung kapatid ni Mister. At saka, pinag-relax ko lang si Misty kasi na-ignore siya the whole day. Hindi naman halata na sobrang aga. Nagmamadali po yung lola ninyo. Kasi kailangan naming bumangon ng maaga at aalis ng maaga para sa appointment ni Mister. Ang aga kong gumising dito, guys, kasi kailangan kong kumain bago kami aalis. Tara, samahan nyo kami. Ako lang muna yung mag-drive kasi ako lang yung mag-drive kasi komportable. Pasahero lang si Mister. Sa dentist lang naman yung punta natin. Magpaano na finally. Appointment na yung asawa ko. Oh my God. There is a deer. There is a deer. Keep going. Oh my God, they're so cute. Hi guys, ibang pala ito guys, ibang route. Akala ko kung saan kami palaging nagda-dive ni Tami at Brenda. Iba pala sa ibang ibang side ng lugar. So ngayon guys, enjoy lang muna kayo dito tayo sa countryside sa upstate of New York. Enjoy. Ito yung mga views, mga bukid-bukid na area. Pero ang ganda, diba? Sobrang quiet. Ang daming kahoy. Para siyang bahay. Lako. Weird. So yun, andito na kami and si Mister. Pagbago kasi guys sa appointment, kailangan mong mag-fill up ng form. And then binigyan kami ng mask at saka pinakaayaw ko naman yon. So lumabas ako at nagpahangin. At dahil sa sobrang ginaw, ang dami ding ice na naka-attach sa kahoy. From the end product. Because our temporary denture is around 500 and I'm charging you 16. So 11, so 22, I'm gonna put towards the end product. Okay. So we just came back from a doctor's visit. See, now we need to examine the expense involved. See whether it's practical or not
practical. It's costly. And And do I really have the money to do that with? You do. No. you have Tommy. Keep saying no. Keep saying no. Well, You have. I have the money, but it's a lot of money to like for something like this. The thing guys is hindi siya gumagasto para sa sarili niya. He doesn't spend anything for himself. So I think this is the best time for him to do it. Guys, I'm good with simple life. Like then be it. If you don't wanna do it, then that's it, honey. You know what's happened. You have to do it for yourself. Take the money yes, out. We're probably gonna do it. I could do it in a different country, but really not looking forward to that either. It's problematic at best. Just traveling back and forth. Yeah, be in the plane for a while, hours. A lot of planes are short flights. All that. But anyway guys, ang mahal pala talaga ng magpa-dentist dito sa Amerika. Grabe. Kapag kahit meron kang insurance, yung insurance mo hindi babayaran yung mga talagang serious na mga surgery sa ngipin. Hindi nila babayaran yan kasi cleaning at check-up lang yung bayad nila.